Hello guys, this is Eric Elot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional healing with healing. Ayan po. Please subscribe, like, and share to my channel. Maraming salamat po. Part 2 na niya siya. Tanatanawag yun guys. Ito kabalo pila kami close na diya sa bahan. Ba't siguro? Close diha. Wala mo i-ano. 1,500. 1,500. Ang kuhan kay mga 1,300. Buti nga na sa dito ah. Ninja Tricks. Ay, Hindi ay. How di mo spelling? Hindi ay. Hindi. Ninja. 1,500. Asa ka nakakuha ni Bundarex? Tingnan mo sa kung papa. Bana-bana rago na sa kong papa ma'am. Estimate lang ma'am. Sa una, sige man ko daw na sa backline ma'am. Ihap daw na niya. Pila katikang. Kaya lang, dali man ko sa niagi sa Piling kuhan. Media Tricks. And Oh, di mo wala to. Pa-estimate lang na sa ma'am. Estimate raman ko mo to. Ato may tagong dali 1,500 kayo. Ito na nga pala. Ganito ko sa Dagan 80 na binta, 80 na binta. Kasi piling mo Ay, habang nang tayo sa Hiraw sa naman. Ha? 3,000 ay ba? 1,800 ang adlaw. Habang Tika, Bilis na po ka. nabutaw mobil daw sa mga 4,000 daw eh. Kapit. Ang Jollibee ay dili sa Grand Mall. Ito, may kusugin mo lala. Dapila daw kami Di tricks ko sa ang tutuntuan. Grand Mall. Ato di aba pato Grand Mall. Dire Grand Mall. Grand Mall. Ako man siya. Di mo ba ito? 1,600. 1,600. Basta ko tayo nagsulina. Ako ko niya yung angal siya. Ako rabo kaya na. Grabe mo lala ito niya gi. Kapangan eh. Inga mo ito isa ko nga. Aw, mutobil naman lang kagtagong digos 1,500 nga okay maganda sige na lang. Kaysa mutobil kag 1,500 ang dinaganan pod. Pag kagukod. Okay. Gumagaupil namin ako pang gasolina. Di pa din mo gukod. 80. Hindi ka apas. Tingnan mo nung kung ano. Star plug nga. Dali, matagalong. Ano siya? Tulo din na siya, boss. Tulog niya. Ang ilis yung gas. Tulog yung exit. Yan na siya. Isa kasi gani daw. Sabay ko daw na tanan. Dili daw tag-isa. Tanggalan ng tulo. 21 ta? Dili si Bakutran. Sa kana lang sa jud, boss. Ano man siya. Katong iridium ang tulit-tali katong bapo yung kaya. Iridium yan. Asa na Japan. kaliton? Aso na sa dito sa Lapu-Lapu. Oh. Nasa Lim. Lapu-Lapu Lim. Lapo. Sprayer nga. Alis Kriyam, no? Ako to iridium mo yun. Kala na yung dikit. Ma, GK. Iridium. kutumbad kay nga Pero, di Japon. aduha man na siguro mingon sila kasi mo original o genuine. Kana yung pangit. Na may genuine. Pero, Kaya nato, Ano na? Bapo ko kalimutan gina niya, boss. Sa ako, boss, itistingan din ako akong kwan, boss. Multi-cup. dili ganda ko nga ni Okay, ang dagan. Ban Ang gusto niya paper. na ba? Bandit. Ya, kaya naman mo din nag-advise iya nga. Dito dala ah. Kaya gikan pa man nag-Japan God, tanggalan na na ilisig bag-o. Ang gibran nyo, gidon niyang battery. Ang spark plug. Tante yun. Spark plug yung Oh. mga Walay do, Ang gani mo singko ito. na. Ang 5 duha ang kalit. Ilisig na na, boss. Kusog yung kurente. Wapo kay sunog. Oh, di. Kusog lang sa dagat, pero gusto na pundo ba no? Ay gas ko ah. Kaya ilisig na God. Balo mo di ka sketch mang ikaw lang mag-drawing Brand new daw nga mga mahalon, anak ba? mga ay Tignan lang boss. Siya di ba makabantay ka? Yung siya dako ko yun yung gasolina 500. Uy! Matanaw digos. Ano siya? Ako, okay na eh. Nya wala pa, jowa pa juga mag-aircon. May tag 500 na nag-aircon. Na, Sabo sabo. yung munala ko sa may hatol ito. Mm. So 50 rin yung tubig. Yung kabayan, yung sa mukha. Tama rin yung kabayan. Wala, gamay siya. unsay media na T-Rex. Midget Rex. Ganun pagbataan na ko ano, media T-Rex.
Pila na imong kuhan, direto sentral, pila ibutang nimo? 120. 120 oh. 1 point. 1,000. Gani, oh. 1,200. Gani. 1,000 kama, ya 200, ana, Ano lang to? ya meters. M lang. Ito na, band paper. Laberto, dali. Oh, magdali pa man to. Uy, alas Diyan 10 ang na orasa. Alas 10. Langan-langan nung kay karon. Kwarta ba? Nauna Nauna ko, nauna ko. Oh, alas 10:52 pa. Isa na ko nis bag. Ah, Di po siguro kabot sa kilibo na tulo. Abot. Asa na boss? Ali kabot na sa kaliboy. Ang tulo. Kaysa siya po. Asit yun na. Search ko. Asit yun ang tulo. Safe na siya. Amo. Saan ka gamay, boss? Gamay lang, gamay. Di anak ka dito. Di, ay, anak dito gamay. Adri, kagamay. Tama na, tama na. Oh, boss. Kung tika mo sura nga pick up type ka, baligyan mo kung anak ko. Video mo ikaw ito, kahapon mo ikaw. Hinay ka ako. Aminay ka no? Ana pala nga, kanay mo hang 500 matanaw na pag mas dako ana. Uban nga masakinan mo multikam. Mas kusog pa pud sa imo ha. Nay, katupwa so na kapan mo dilising spark bag. Oo. Makuha nila kung tika ba ito, bilisan og carbide. Bisan. Bilisan og carbide, hinay no. Di mga kapatagan ni ka mga atiklibo. Grabe mo. Makuha ng tika ba rin. Gusto nga sa lagyan ako ng kwan, sa lugar ko. Sa lugar, sige lugar. Ang bisang ipataod na lang ko dito no, para dali kayo sa ano. Oh, Boss, itaod ko ni boss be. Itulog ka battery, tulog ka, spark plug. kabalo. Kasagaran yun daw na, maugun na pinakauna yun daw. Battery, yung kwan. Ikan ba magunaw na sa main? pag sabi hapon naman dala. Ha? Ihapon naman dala yan. Dapat. Gani, huwag maganda na ilisi. Lugi na kayo ng bayot. Padala may nagligid expire naman ganay. Gani no, spire pa gino. Libre. Daan de. Kado is buto naman. Nara nung hangin ah. Aki na yun. Wala na ko palita ko ang ilisan pa ko ay. Ilisan daan tanan. Bago anong ligid. Magkutra, hadlok kayo. At kung may nagbuyo-buyo kag padagan. Nya, gikan ako na dito. Buto. Nilad ng buto si Kung saan? Emilio. Alan? Hmm. Si Alan yung ikuha mo digap. Ako kay kuan ay. Kila ikuha nyo na. 295. Mahal po. Mahal di kayo. Pag primero ang dagan, wala tagulpon na, ang busing. Daan yung ito bitaod. Tagulpon man. Ang tig-away ko dito. Luyaw to. Si Alan. Ibag-ubag Uy, ko, ano sa Alan. kanan, o yung ano, kagulpol. Kuha yung bunggo na tao na. Pag ikot, kabod warok si Maro. Wala. Kung ito mo ah, ang aircon, guba na yun. Katong nagtaod pa may aircon. Partiran dalian ang guba. Bayad ni. Yan na sa nga ana na. Nadiri na ako gipakon sa pika, santod karon wa gyud maguba. Wala niya gipa ligtis to. Diretso niya gag-preyon to ba? Dito ba sa kay bandar lang. Bandar lang no. Diretso na nag-preyon yun. Tinin niya agi ligtis ba? Agi mag-lig. Ligtis doon na. Ang tinga lagi ko ni tulo lagi ni boss. Oh, iyan na pong gipa welding na po datong tauhan niya. Ikaw may masol ikaw balit. Nga isa lang akong kuhan, bisang daghang kay sa guba. Salamat po ko, naka-timing yun po ko sa makina. Tuwa mong gyud sa kuhan boss. Rubol. Wow, gikan na itong pagpalit. Kaya ko ba, tagsa katuig daw, manguan man na. Transmission mo sila parang kami. Ang sa to, Pila pa kaadlaw, kusog kayong ulan na, may tulo niya dapit puntahan. Primero. tulog. Man yan ito, tulog na. Tulog yapon ay, namuka ani. Ulan, ay Sa tulog. may putahan. Oh. Babaw. Kasi ang huma na. Wala kong pan. Wala pa kayo ba? Dali-dali na bahu awang.
Nakuha, daot na sige kukuha no, isa lang gilisan na, release bearing naman. Okay, manual na. Yung tanaw ko sa uban nga mga sakyanan. Wapo mga sakyanan oy. Pugi mga ayo. Naman dito gato siya pilingan ng mga pugi kayo kung transmission ano. Daot yung transmission. Daghan ng mga reklamo na ba? 1 year agad daw nakasugaran. Transmission siguro yung 1 year, siyap gid na. mapukuha mo na ulan kapin, tabak yung release bearing at ilisan dito pero tamay pero nung nagkuhan. Lugay ko na istambay na. Pero bila lang ibalik, gano'n, biluan lang nila. Nalaga bang year na marunong eh. Pugi kayo no? Oh. Naghanag ko na ni sa kinanay pero sige na lang kay basta ang makina ayaw lang. Mahala na lang uban. Hindi kayo mo ba ang gawas mo ba? Nilalong mo dito na. Bubay ka mo ba? Ano mo gibutang? Satisfy man po ko sa dagan boss. Ako sa ba ko lumakina yan. Kuan jud ka mo, guko jud boss. Ano ba mo ba matik na? Matik, Turbo. Nadere? turbo. So gitlaga na. Guko ron pa alam. Alok nila ko sin mo aga ning 120 nga manual na kuan ng turbo. Wala ko kusulan hadlok ko. Alok 118 eh. Hadlok ko. Dito may marbil pa nung ko ba dito. Nakakakusog lang ko kung dari dapit sa Colorado kanang spalto ba. Makapatuyang mga. Dito bisa gagtakurong gulog ng tangan. Lipyo kayo. Kating hawanan rin lapat kay kusara ito na street kayo. Straight kayo. Oh. Maka puga ka. Dito yung tistingan mong kusog ka dire kay alanganin mo dire. Ah, Dito kay makay sugat. Tagsan iskyanan mo agi dito. ningaw. Ilubas sa rin diyan mo itong mga ano. Makapuga ka. Kapunga niya dito. Kaya mapulaan mo puga di mo tamak pa. Okay, wala lang ya. Street kay kusara dito sa motor dito marbil pa ng tupi oh. Ano diba? Streeta na ya. Pag pumulok. Katawa mo dito buwan to na eh. Muntik ka dito nga katong kiraan mo na bahan yapon. Ah, Pag nene ro kita bentaparan gulat-ulat di gusto to galukan ko buang giro. Kita mo. pakilom ba gyud? Oh. Bukan do guys, ano mo kung hulat ako, bukong buang gago yun. Ikaw na puti hulat. Hulat kira ka rin, maagay ko buang man, daga rin itong nasinta kapit, skid na. Tapad-tapara, gilay-gilay, gulat-hulat din, gago buang yun. Wala rin. Malata gyud mo lumba ni. Buang yun, kuhan ba? Tinga to. Doon nga pagpatong sa gatos, wala naman mo, patikat ng buang. Kusog naman na sa gatos. Suka kayo eh. Sa mga gatos. Tapas sa gatos. Wala yung buko ng buang, anong tapas? Ubirtek na siya, wala, lima ubirtek dito. Wala ni kayo Sa gatos Happy na na change birthday. gear na kung sa gatos ana. Diab. wala na kayo, tintam na siya. Nang manual na ko. Kusugal lang mo. Yahay rag. Sa gatos na mong tago mo. Dagang ko sa gatos na berti ka man ako puti. Gigo ko sa puti sa mo kay ginogdas. Dasuya siguro siya pa. Mabaho. Wala na sa muagi sa dalan dito na sa kilid yung sa nagrap. Ibuang jud kayo. Kaya kung gigugol mo sa baron ka Kung ka na yung gwapong dalan ayos eh. Builo-builo. Kaya tapad-taparan na ba, plato na buang. Dili ko matapad, budritso mo ko. Magana ka na mo birthday ko, diretso ra ko. Diretso. Buko na na. Pero mo, usay mo serbato ko, papak ka na makalingi ba para makabantay ba nga na birthday ko ta. So kaya taparan mo nung tayo, ilingi Pero mo kita. taparan ka nga mohonong, Ilingi Ay. mo ka. lumba gyud pangita. Buang, wala na eh. Sa kapahugan ng mga kanuutan mo, wala, hindi ka rin buang. Kaya nagsunod na ko sa parehag sakyanan. Asa mga anak mo tikap. Pagdagan ko sinta, rubinta niya, tigid sa mo irog. Amo ba na ako eh? Ang balin ako, kaya di man joke ka. Ilan ko ito yung makina 6A ko to, G6A mo kalaban, di, ano yung ka? Wala yun ka. Sa aruan arto sa motor ko, Kawasaki. Ano? Ano si Mama Saki? Hindi na oras ko. Wala sa aruan arto ng Kawasaki ba? 1101. Hindi kaya ng aruan sa arto. Sa 2,000 na. Kasi na makinan mo, right na. Gusto ko kaya ka makahunat, hapos gaya. Tapos sa turbo ko. Gusto kaya na ano. 140 kung gano'n na. Ano ka? Biyahe rin.
Sobrang ginawa 20, madagang. Basta lang isang turbo ko na, kuwan, ng manual. Usok ko kayo. Mabot ko ng kurte, nang kisting nga. Sa Ako, turbo. sa gatos, usok, ng hadlok, mga sukan. Ano alo kaya ko rin, ko mabot dito kayo niya na, ito ko 118 na 110. So kadyo, turbo kayo kay, kistingan lang ito. Kistingan lang ko sa kutob. Boilo lang, ako straight, yung straight shot ba? Straight kayo dito, isang marbili ka. Pagkatagal, wapuha, kasada dito. Pero mo vertex sa imong isa ba niya, mahunong man no? Dito kayo, hindi ka mahadlog rin, mahunong kayo. Drillings. Oh. Di ba, pag vertex, mahunongan ka ba sa gatos? Mahunong man. Boss, ano lang yung boss? Ero, boss. Ayay ka. Challenge mo din isa ka driver. Ayaw ba nito mo? Nihiner, may mga Fortuner ito, dagar kita, kusinta, tigan mo di pa magkukod. Kistingan naman mo ha. Pili tagan mo ha. 101. Wala ka ba tayo chati mo? Palit mo. Runtis mo daw, kistingan yun mo. Yay! Kaya matanaw, pati nang nalias matanaw eh. Parang 50 oh. Para doble na tanan. Bye! Ay, mga pisos may mga puluan, kaya kaya Muslim ito, patay tayo sa mga pidikap ito, kalitag labang tersana. Mo ba? Kung yung pidikap ito, daplin. Ano na eh? Marunong ka naman ito, adlaw na araw, traffic, sila mo yung hawat kasada ng pidikap ito. Bago kasada, biguan, magiging kakurong kapadlog, tangan nga, margin, kay mingaw yung siya. Bago mo biyayaan mo kung rin-rin, istig ka, padlog libak. Sa? Putang kudarat ba? Agay ko tabato, bumi ka rin. Ang tatapos dalan. Ha? Tapos dalan. Kapong dalan kayo, saka ka mga mga ka to. Katuon ng lugar-lugar. Bugnaw yan naman pa boss, libak ba? Napay, kasada daw. Tuktok, pas bagyo na ni, bahada ng padlog libak. Kaya mo dahil mga tanas lang. Ansel, masa kalayo naabot mo sa kinan. Mga tanas. Budol raw eh. Pwede ba ituyok mo, ikan rin, kutabato, libak niya, lapos kay ginsan. Oo. Pero kulpa lang lagi ano, musliman lagi. Di ka na magkuhan lang doon. Pero adlaw na, kurat adlaw. Sa kondisyon ng sakinan. Balong, kay gwa kubok ligi, diba? Ginsas plat-plat. Nakabalo mo kayo sa iyong ligid. Mutlak. Jack, tayo rin, kuha na mo. Lito naman kung kami. Kapo, lungray rin. Stingan nyo mo. Kapoy oy. Kapoy, hindi ba sa kan? Kapoy, katapagane nga. Kapuyan ko kung dili gukod. Pero gukod, mapan ka. Ang anak kay sunuron ba? Ito, kapo kay kiyamin to. Malipat dito ka sa biyahe, boss, no? Pero magdagan lang nga dagan. Eh, kakapoy ano oy. Okay, nakapuyan mo ba ng Bailan rin, Manila? Para tabagkuhan Lingaw katong ganito? kitamang, no? No? Ginugdanay mo sa ko, nakan ni mas. Gukod lang tatong ban nga gamay. Adi malipat na ka sa oras. Maabot ay. Pero mapadagan ra ka nga tortor lang kasi kakapon ni lingkod ay. Halang yung lubot. Alang kay lobo TL pag kapoy na kay kung TL ng wali trabaho. Kung may trabaho wala. Okay, ito yung manual na sa'yo. Malipat mo kung drive mo automatic. Malipat mo boss. Oo. Saya kan drive mo manual, itu automatic eh. Kung kaya kung kumangkong, kung may drive mo ito sa wala yung bana, Davao. Sus, tama kinu ko sa tama ato ko sa manual na. Abi no wanay clutch no, buang hapit mo palogin na po, buang. O mapalo na. Kali mo kung tama ang clutch, abi no automatic kung drive kita lah. Lipat ka. Hop! Ilan na sito? Ilan na sito ba? Wait. Mangreklamo po ang kuan no. Mangreklamo Ang manual pila ba gina- kasi kana sige bito 15. bumper to bumper ang hunong. Ang Oh. pila. Mga reklamo ng manual. Tail mo reklamo, kapit tama clutch. Ay, Di pa sa automatic no. Igor mo break. siguro ang break, kada na. Nya ang dagan bito boss tagduha ka dangaw. Kaya naman kay automatic ka na. Ang dagan bito tag isa ra kasakyanan ang makalusot. Nagtulo ka do para ba hunong na po. Kaman yung mali ka, sumuntang subida. Ha? Sumuntang subida niya, break traffic. Yung traffic sa bida no. Maglisod ko. Ya ang dagan isa ra kasakyanan palutson. Hunong na po. Ang manual mo
Di ka maanad ba kayo nung baguhan pa, palungan nyo na ba? Palong gino. Nung baguhan, palungan nyo na eh. Di para sa automatic na. Ayaw mo lipat yun sa inyo nung baguhan. Wala naman nila may doon kung hindi ikot na. Kung yung klase nung baguhan, yun. Sige tama. Nalikod si Kisurbato. Oh. Hoy, ni atras. Ano, usog nung automatic rin eh. Usog automatic lagi ron, boss. Dali, mga dagang mga babae kung ron. Pati branded, no? Oh. Mga branded nga mga kuhan. Matik na. Automatic na po. Yara ka mga Fortuner Ano, mga kuwan. Matik na yung pagkuhan. Nag-usap na po sa mga kuhan nila, no? Oh, gwapo na po kayo lalo, no? Wapo na po kayo. Oh, kasi ka nang yung G, no? Matik. Matik naman, halos, no? Ikaw di mo sundo. Kakak yung nagawang matik ito sa Sabros. Kambang ito eh. Ang? Sa yung G, nagkahang unong katawa, ito pinto ko. Ah. Sabros mo, puspos nga ko siya dito eh. Suntoy kayo. Ano man, di ko sa kakuhan? Kaya man, matik ba? Kanang magkanagat pa sa kuwan. Sango, kaya matik. Panglo, gilo. Ikaw halos ko tayo sakap. Gilo, tato na mo. Tao kayo. Luger eh. Tingnan mo ano gilo, kaya man. Katong kami Tingnan rin, kusgaw mo rin. Katong pang permera yun akong sakay anak. Pagpalit, isa ka semana rin siguro, nanak kami sa bros. Anaog sila tanan ay. Wala ilo na. Ewan ko kung kabalo. Ay ilo na eh. Adi, nagan eh. Kan pagsugod yun ba, basta kay kabalo lang padagan. Patag, sus, saka naman tanan. Nanayuan. Wala dyan ko mo kuhan. Ya, gikon rin ako. Gidrive lang pagpasakay sa bros, drive. Di mo sige ba? Wala ko mo number 2, wala ko mo drive. Wala ko mo one logger. Puno mo to. Puno. Luwan to tato. Wala mo ko kabalo. Kayo. Hapit yun. Aslan pasayro, apil udot. Ilang lugayo. Di naman kasaka ko yati naman. Kahay man ka. Manawag kung ko sa kuhan ba, boss, di ba yung ka, kuhan makaan eh. 4x4 makaan eh, di makasaka lagi sa bros. Ano gilogir eh. Wala, drive lang, saka. Ya puno me. Ano naog sila tanan ko, yati, may sa kinana. Ulawa, Bingon do? ulo ko iba. Ito yung G kay puro cylinder to. Kaya araw-araw gilogir. Tama kasi yung kano eh. Dala yung babo. Amatek yapon. Oh. Lala, halos doon ba, masakin na, nag-automatic na. Nabara, nag-automatic na po sila. Kaya naman doon mga babae ko daw mga kuhan. Ang ginahan lang pong laki. Laki ron. Ginahan naman. Sige, dali kay andi ron mo kayo dalo na. Andi ano? Isa ra katail. Naman kay sila traffic ng Davao. Kusog automatic eh. Kusog yung king tag sa kadangaw ra. Naman kayo. Naman kayo dito eh. O bisag dikitay pa na. Igora man mo itulak kami wala. Unong. Ay, ikaw lang sa mga ito, hilak sa ano? Matik. Davao. Kung may adalo, kuha no? Tapak ko pila ka classmate na ako. Tama taghabog kayo mas Ano po yung matik ron nga kuhan boss kanang ban? Na, eh. UV ban ba? UV. Na, kano na. Dagan na po ron. Kauna na, tagsa mo ko, karon daghan mo po. Pero nang gawas no? Tanawan ni mo murag manual. Kung kasagaran, kita mo matik na dili ng kuwan. Kung Unsa mga matik? dili high-is, katong isa ba? Katong high-is, gapon sa nga kuwan, katong recording kuwan, kung dako ka. Pero katong gagmay wala pa. Ana na siguro ay no. Agi po. Slay. Slay. Kay katong gamay nga ban ba? Di ba na may gamay-gamay nga UV. Agi po siya. Nagya po na no. Kasagaran, halinunon, kuwan. Manual. Pampasayro. I'm a Barbie girl. Pero sa mga private, I'm a Barbie automatic. girl. Matik na, I'm a Private man no. It's fantastic. You Sa got pagmugay kayo nung ganun. 15 ka bugsakay no. Sukso. Sitso. Kanang puro hayro ba kinsir na size. Come on, Barbie. Let's go party. Sitting lang. Kanang inusam ng liguranan na pamasayro di sukso ha. Dungaga no. Nanay tunga. Mega Mio. Babag yung street kung ano ba? Puro jeep sa likod. Ah, Kuslit ba yung dula mag din na kumakain? Bang, anong ginabulan ni mo? pero sa kuhan lang, kuhan dyan siya. Dahil ba wing ban meron. Daghan kay automatic na butri yung wing ban. Mas per grade na automatic pero nga kon. Automatic na ba? 1111. Tawag. Kapan ba? Automatic no. Hindi na manual. Gusto na magyapon. Wa may lagi kami nag primera segunda biya Okay gyapon. no, naman ba? May hayan lugi po na siya. Busgan niya po no. Gan niya po. Kaya na may drive. Hayan lo niya.
Okay, maraming kaya po sa primera, segunda, tercera. Pero di na, para sa una, post button na sila. Ay, ano niya ba, post button na. Computer box, sabi gamit lang. Gamit. Compute. Thank you for watching, guys.